Okay, kabayan, muli po, once again, ano po, welcome to ating alamin, ang ating programa po dati sa television. The pioneering program on television kung pag-uusapan po ang Agri-Fishery Livelihood Project. Ano po, kabayan? At ito pong pioneering program na ito, kabayan ko, started over PTV4 way back in the late 70s. Pero ito po, programa po, kabayan, sa agriculture noong pamang late 60s na po ang inyong lingkod sa Philippine Broadcasting Service. At sa radyo po, kabayan, at naisama po natin ang ating pong kataga na kabayan mula po sa radyo bago dumating ang iba pang kumuha ng katagang kabayan sa radyo at television. Okay, kabayan, ngayon po, sa araw na ito, ang inyong sanglahi ka, Jerry Jeronimo, maghahatid po sa inyo ng mga paksa, mga mumunting balita, ano po, yung mga agri-grids po natin at saka yung mga issues na pwede po natin pag-usapan ukol sa mga pangyayari sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng daigdig, kabayan ko. Okay, may kaugnayan pa rin sa pandemic, kabayan, ang ating pong tutunguhin, ano po. Ayan po ninyong mapapunta ang usapan naman sa larangan ng edukasyon. Sabi nga ng producer ng ating alamin, kabayan ko, nalipat yata sa DepEd ang ating po mga paksa. Hindi po naman, paminsan-minsan lamang po, kabayan ko. Pero, at ito po, ang talagang kung talagang tutusin, ano po, ay nakasentro sa larangan po ng pananakahan at pangisdaan. Pero sa araw na ito, pag-aaral po ng ating mga kabataan, excuse me, ang ating po mag-uusapan, kabayan. Ang issue po ay kung papaano makapagpapaaral at matututo ang mga bata sa panahong ito ng krisis. Ang naging kasagutan ay sa ibang bansa, remote learning. Sa Pilipinas, distance learning po, kabayan. At ito pong mga pinag-uusapan natin, pareho din po, remote learning at distance learning po. Alam po ninyo, kabayan, sa ibang bansa, dahil po sa pagdagsa ng mga nagkakasakit ng COVID na inabutan po ng bagong variant, ano po, something like of a strain, pero yung variant po, kabayan, nag-iiba po. Sabi nga po nila, yung variant daw na ito ng COVID ay hindi po deadly, pero highly contagious, mabilis pong kumalat. Kaya ingat pong ang lahat. Parang sa tingin ko, kabayan, there is a feeling of hopelessness ayon po sa mga balitang ating tinatanggap na umiikot sa mga bansang apektado po ng nasabing variant. Alam po ninyo, ang mga ospital na pupuno, naiiyak po ang mga health frontliners. At sinabi po nila na talagang sa ibang lugar naman yung ang mga ambulansya nakapila po, kabayan, para makapasok po sa mga ospital. Buti na lamang po, kabayan, ano po, meron akong isang apo na nasa Makati Medical Center. At hindi po sumusuko, kabayan, at tuloy ang kanyang serbisyo. Well, sa ibang bansa, kabayan ko, ang ilang bansa sa Europa, daang libro po ang namamatay at nagkakasakit at patuloy ang pagdating ng mga pasyente sa mga pagamutan. Alam po ninyo, sa Amerika, yun pong pinakahuling ulat sa araw na ito. At this time, live po tayo sa Facebook, kabayan, araw po ng Lunes, kabayan ko, ano po? Alam po ninyo, sa US, sabi po nila, 22 million ang nagkakasakit. At yun po, siguro humigit kumulang pa kapag ito po'y tumakbo na balik-balikan po ninyo, kabayan ko. Pero as of this moment, 22 million ang may sakit po ng COVID at mahigit sa 260,000 ang namamatay, kabayan ko. Sa Europa, sa ilang bansa, 80,000 ang namatay, kabayan. Ano po? Malungkot. Dito, kabayan, napadako po ang usapan natin sa pag-aaral ng mga bata sa mga bansang nabanggit. At kanilang ipinaiiral na muli ang tinatawag po natin remote learning, lalong-lalo na sa mga primary school, para daw maiwasan ang pagkakasakit ng mga bata. Ang mga examinations, kabayan, sa iba't ibang bahagi po ng daigdig, tulad halimbawa sa UK, ano po, ay iahanap po nila ng ibang araw, ibang panahon. Ipinupostpone po nila, lalong-lalo na yung mga examinations ng mga nagtatapos sa kolehiyo, kabayan. At siniguro po na may mga internet instruments sa mga bata
para sa tinatawag na remote learning sa ating bansa, distance learning, kabayan. At alam po ninyo, dito po sa Pilipinas, ay nakaschedule sana ng DepEd ang pagkakaroon ng face-to-face learning sa ilang panig ng Pilipinas. Pero nitong huli po, kabayan, ay kinansela ng ating Pangulo ang pagkakaroon ng face-to-face schooling at binigyan po ng cut-off date. Pero alam po ninyo, kabayan, sa inyong likod, sa palatuntunan ng ating alamin, ang ating pong suwestyon, sana, ano po, huwag muna tayo magpatuloy ng tinatawag na magpasimula ng face-to-face learning, kabayan. Sana po hanggang sa matapos halos ang pandemya at mawala na halos itong tinatawag nilang variant, kabayan. Naalala ko nga, kabayan ko, ang nagsabi po ng isang nagmula po sa isang political figure, hindi ko mawari, o isang doktor, kabayan, sa ibang bansa na nagsabing, and I would like to quote, kabayan, I would rather have my child miss or lose 1 or 2 years of schooling rather than to lose my child forever. End of quotation, kabayan ko. Naku, eh yan po, kabayan, tama po ang binanggit po ng nasabing Ginoo. Walang kwenta ang pag-aaral kung mamamatay naman ang isang tao. Sayang nga lamang, kabayan. Kaya ang ginawa po ng Pangulo na i-postpone ang face-to-face education, kabayan, ay atin pong kinakatigan. Sana nga mapalawig pa, no? Hanggang sa mawala po ang nasabing problema. Alam po ninyo, kabayan, hindi lamang sa pag-aaral nagkaroon ng linaw ang maraming bagay at issue sa ating bansa at sa labas po ng ating Pilipinas. Naging tanyag ang mga bagong teknolohiya tulad po ng internet na ginagamit po natin. Noong araw sa telebisyon, naka-on the air po tayo sa telebisyon, kabayan, hanggang sa alisin po ang ating programa, ano po. Pero napalipat tayo sa internet sa pamamagitan po ng Wi-Fi, sa pamamagitan po ng YouTube, kabayan, ng Facebook, at tayo po ay narinitong muli at nagbabalik upang makapaglingkod po tayo sa pamamagitan ng mga teknolohiya at pagbibigay po ng mga balita sa larangan po ng pananakahan at pangisda. No nga pala, maraming po salamat sa mga sumulat po sa atin. Sasagutin po natin yan sa mga darating na pagtatanghal ng ating programa, kabayan ko. Okay, naging tanyag ang mga bagong teknolohiyang ito. Kahit nasa bahay ka, may internet ka at wifi, pwedeng mag-aral, matuto at mag-aliw, kabayan. Naalala ko nga yung sinabi ng isang, pakinggan po ninyo, nasabi po ng isang pastor o preacher, kabayan, noong nakaraang linggo. Sabi po niya, because of the internet, makapagsasagawa na sila ng remote Bible study. Naalala ko nga yung sinabi ng isang pastor, ano po, na sinabi po niya, makapag-aaral ang mga miyembro ukol sa tinatawag po nating biblical scriptures. Wala na nga raw mga excuses sa pag-attend ng mga religious events, kabayan, o weekly worship sa pamamagitan po ng internet. Kasi sabi niya, nung pumupunta po sa mga lugar na pinagdarausan ng worship, ano po, matraffic. Yan po ang dahilan. May mga gawa sa bahay, may mga abiso, hindi makapaghanda para sa worship, kabayan, at marami pang iba. Ngayon, sa bahay na lamang po, kung may cellphone kayo, meron kayong internet, meron kayong wifi, wala na kayong may kakatwiran sa pag-attend po ng mga worship para sa pagtawag natin sa Panginoon Diyos, kabayan. Sapagkat ito ay dala po talaga ng technological breakthrough na tulad po ng internet. At yan po ay marami pang bagay na pwede po natin pag-usapan, kabayan. And that will be another topic for discussion sa ating programa. Sa araw na ito, ang napag-usapan po natin, kabayan, distance learning, remote learning sa pamamagitan po ng internet, ng wifi, sa pamamagitan po ng cellphone, makapag-aaral ang ating mga kabataan at momentarily, kabayan ko, medyo ligtas po sila na makakuha po ng mga sakit na kagaya po ng COVID, kabayan. Sabi nga po nila, yung variant na yan, yung strain na yan, kabayan ko, less deadly but more contagious, sabi po ng mga dalupasa. Kaya kaiingat po kayo. Okay, kabayan, mapadako tayong muli sa agriculture sa araw na ito.
At may tanong po sa akin sa pamamagitan ng messenger si Miss Lenny Lagrimas ng Nueva Ecija. At naitanong yung ukol sa feature po ng ating alamin, maraming buwan na, siguro taon na po, na tinatawag kong partnership program sa pag-aalaman. Ang nai-feature ko po ay si Ginoong Joni Sanchez ng Lungsod ng San Pablo. At ukol po sa ugnayan sa pagtatanim ng mais na okay daw sa kanilang bayan dyan po sa Nueva Ecija. Partnership program, kabayan, sa pagtatanim po ng mais, sa pagtatanim ng malay, sa pagtatanim ng mga gulay, kabayan, na pwede kong pagkakitaan ng ating pong mga kababayan. Narito po ang special feature noon na ating pong ibinabalik sa ating programa sa araw na ito. Panoorin po nyo at pakinggan, kabayan. Kabayan, kamakailan, nagbalik ang ating alamin sa lungsod ng San Pablo at doon ay nakaugnay nating muli ang naging piling-piling kabayan ng ating palatuntunan, si Ginoong Joni Sanchez. Ang proyektong aming tinalakay ay ukol sa pagtatanim ng mais sa pakikipag-ugnayan sa mga kababayan nating may lupang sakahan. Nakita naming kapaki-pakinabang at nakatutulong ang nasabing proyekto sa pagtatanim ng mais, kung kaya't ito ay aming nais na ipakita sa mga kababayan nating nais na magkaroon ng pakinabang sa kanilang mga lupang hindi nagagamit. Corn Plantation Partnership Program ni Ginoong Joni Sanchez ng San Pablo City. Mga ilang ektarya itong pinasukan? Mga 6 na ektarya po, Kadyari. At ito ba isang farmer lamang o isang grupo na iyong nakakaugnay? May grupo po. Ilang farmer ang kaugnay mo rito? Depende po sa trabaho, Kadyari. Pagka po tayo nagpatanim, ay mga 15 o hanggang 20 magtatanim po yan. Bukod pa po yung magtutudling, mga 10 magtutudling po yan na may kalabaw. So sa pagtatanim pa lamang po, ay marami na po tayong magsasakang nagtutulungan. At ito po binabayaran natin talaga yung kanilang pagod. Ano itong arrangement to? Sa kanila nang gagaling ang proposition o ikaw ang humahanap ng mga mapagtatamnan, may-ari ng lupa at bibigyan ng ganitong klaseng proyekto? Kami po naghahanap, ang Johnny and Susan Agrosia po ang naghahanap ng taniman. Buong Pilipinas po at unang-una nga po dito sa Laguna. Pag nakahanap na po kami, kukuha naman po kami ng aming kapartner. Na yun ang makakatuwang namin. Pagka po kami nagkaayos ng usapan, tataniman naman namin. Tapos ang maganda po nito, yung pong mga manggagawa namin o sinasabi nating laborer, ito na po yung mga magsasaka. Na may mga sarili din pong tanim. Yun nga lang, marami silang araw na nakatiwangwang, doon po namin sila napapakinabangan at binabayaran po namin sila ng tamang-tama lang. Yan. Okay. Doon sa may-ari ng lupa na magiging partner mo, no? Ano ang kanilang parte at yung kanilang panig naman na ibibigay sa iyong proyekto? Okay. Yung po may-ari ng lupa, unang-una po natutuwa sila kasi nalilinis yung kanilang lupa. Hindi katulad po noong ng iba na magpapalinis sila pang babayad. Pero dito po, pagka po sila ay pinagkatiwalaan sa akin yung lupa, lilinisin ko na, tataniman ko na, babayaran ko pa sila. Ito po tinatawag nating ariendo. Babayaran ko po sila ng 1 taong kontrata, depende po sa usapan. Babayaran ko po sila, nalinis ko pa po yung lupain nila kasi tataniman po namin. At may mga proseso po ng pagtatanim. Siyempre, nadyan po yung land preparation, lilinisin namin, tatabasin namin, pagagandahin po namin. Hanggang sa umani, kayo ang namamahala? Yes po, hanggang sa land preparation po, hanggang sa pag-ani, Johnny and Susan Agrosia po ang namamahala. Sino ang maghahanap ng market? Johnny and Susan Agrosia na rin po. Okay. Kaya po, from land preparation hanggang buying po, yung po yung aming sinasabi, ay Johnny and Susan Agrosia po ang namamahala. So, ang role ng isang may-ari ng lupa, hihintay na lamang niya yung pag-ani at pagbibigay mo ng kung ano mang kikitain niya? Okay po. Maaring yung pong may-ari ng lupa ay babayaran namin ng ariendo. Ariendo po ang tawag o renta sa lupa. Okay. Maaring hindi po siya kasama doon sa programa kasi nagparenta lang siya ng lupa. At yung iba naman, maaring yung iba naman po ay sumasama sa programa. Pagkasama po sa programa,
doon po nagkakaroon ng profit sharing. Yan. At meron po kaming programa o kaya kontrata, kung tawagin, na meron po silang fixed income after the harvest. Okay. Yan. Sa ganitong klaseng arrangement, masasabi ba natin na kayo ang unang-unang nagsagawa nito o meron kang pinagbatayan o ginamit na padron? Okay. Masasabi ko po na ako po ang kauna-unahan. Kasi in fairness po, Ka Jerry, ginaya ko lang naman po ito sa mga tradisyonal na nakikita ko sa mga probinsya. Na isang negosyante o isang may pera magpapatanim sa isang magsasaka. Ang nakakalungkot po doon sa ganung arrangement, wala po silang pinangahawakan. At pagka nalugi, maaring matalo ang magsasaka, ang nagtatanim at yung nagpapatanim. Ang ginawa ko po, inorganize ko lang po, Ka Jerry. Kumbaga, ang ginawa ko po, inilagay po ko po sa isang kontrata na may protection po yung nagpapatanim at may protection din po yung mga magsasaka. Kasi binabayaran po natin yung magsasaka at yung po nagpapatanim na kinikater po ng John and Susan Agroshop ay binabayaran po sa tamang panahon. Ito po yung after harvest, meron po silang fixed income. Gano ilang porsyento, without mentioning the amount, ano? Ganong porsyento ang makukuha nilang kita rito? Okay. Ka Jerry, ilagay po natin sa ganito po, no? Ganitong sitwasyon. Pag natanim po sila sa isang sukat o sa isang lugar, pag kumita po ang Johnny and Susan Agroshop ng sabihin po natin 100 piso, yung kalahati po noon, halos kalahati noon, binibigay po namin. Okay, kabayan. Yung pong Corn Partnership Planting Program, kabayan, ano po, hindi lamang po sa mais, kung hindi sa palay, sa gulay, ano po, at napakagandang programa. Alam po ninyo, kabayan, pardon me if I'm wrong, ano, ito po ay isa po sa mga suwestyon na binigyang buhay po ng palatuntunan ng ating alamin sapagkat napakagandang we can use this as basis for the creation of a national program on rice and corn planting program, kabayan, sa Pilipinas. At ang nasitaas po nito ay ang gobyerno. Pagkatapos, yung po mga kagaya po ng ating na-contact si Ginong Sanchez, sila po ang naroon sa baba na makikipag-ugnayan sa mga magsasaka. Sapagkat marami pong mga lupang taniman ang nakatiwangwang sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas, kabayan. At dapat yan po ay magamit kung talagang seryoso ang ating pong gobyerno sa pamamagitan po ng DA, kabayan, kinakailangan pong magsagawa tayo ng mga programa talagang tatagal po ng napakahabang panahon, hindi lamang sa panahon po ng administrasyon na kinabibilangan po ng kasalukuyang Secretary of Agriculture. Ano po? Kung hindi, kahit na magkaroon po ng matagal ang panahon na paiba-iba po ang mga administrasyon, if this is going to be part of a national program on rice and corn and other products, kabayan, magiging maganda sa kinabukasan ng Pilipinas kung ang pag-uusapan po natin, produksyon ng pagkain. For people opting to have a program such as this, kabayan, sa palagay ko, dapat pong pag-ukulan ng pansin, pag-isipan pong mabuti ng ating pamahalaan. Kung nakikinig po kayo, I was trying to get in touch with the Secretary Dat na itong mga nakaraang araw, kabayan, pero no reply, no answer, no comment na ibinigay po sa palatuntunan ng ating alamin. And I was supposed to discuss this matter with him para ika nga, matulungan po natin ang ating mga kababayan, ang mga magsasaka, ang mga mangingisda, matulungan din po natin ang ating gobyerno na hindi po tayo, ika nga, lagi na lamang nangiimporta ng mga produktong tulad po ng palay at mais, kabayan. Ilan po sa mga suwestyon ng ating programang ating alamin, and we would like to thank people like Johnny and po, Mr. Sanchez, na meron pong ganitong klaseng programa na nasimulan at sa palagay ko, makatutulong po ito sa ngayon at sa kinabukasan po ng larangan ng pananakahan at pangisdaan sa Pilipinas. By the way, kabayan, yung pong isang sulat na tinanggap po natin, isang tanong sa ating messenger, kabayan, marami pa kaming tanong na tinanggap at pinail po ito, kinumpile po ito ng ating mga producers sa programang ating alamin at babasahin po natin, ibabalik po natin ang question and answer, tanong at sagot ng palatuntunan ng ating alamin, ano po, kapag tayo po ay narito sa ating pong YouTube channel at sa ating pong Facebook Live.
na pinanonood ng marami po nating mga kababayan. And we'd like to request all of those who are interested to join us, kabayan, sulat po kayo, magbigay po kayo ng komentaryo, magbigay po kayo ng katanungan para masagot po natin sa ating programa, hindi lamang po sa larangan ng pananakahan at pangisdaan, sa livelihood at marami pang mga paksang pwede po nating pagkukulan ng pansin at panahon sa ating programang Ating Alamin, Kabayan. Sa palatuntunan, Ating Alamin. Okay, kabayan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Kahit na po meron tayong krisis, may pandemya sa buong Pilipinas, narito po tayo, kabayan, nagkakaisa, nagkakaugnayan sa palatuntunan, Ating Alamin. Ito po naman ang inyong lingkod, ka Jerry Jeronimo, nagsasabing ang larangan ng pananakahan, pangisdaan, mga palatuntunang pangkabuhayan ay ating pong pinangangalagaan sa palatuntunan, Ating Alamin. Hanggang sa muli, mabuhay po kayong lahat, kabayan. God bless po sa lahat po ng mga kinaupunan.